Saman? Ang tulog ka? Ano? Oy, ah. Di ba nakadala Pasko? Hindi na? Hindi na kayo mamugnoy ah. Importante buhi. May service to. Ngarap lang ko itikon ka black tikon. Sa may gamay ka lang ano na. Sangkit lang. Lako talanda ako no. Ginapalaya man ni gani. Ano sa may sangkit na ano ka? Tagadinig pigo ni nang ini taga Cebu. Ano to? Puti kulang naman eh. Amo na guro ang Papanik eh. Sakura. kana. Ikaw, Tandang ko ah. Yeah. Multo sa paningin. Kay multo sa paningin. Uy, ang galing-galing ng bugaw. Ay, di ba? Ayan. Butong pakwan, butong pakwan.
Yan, magaling. Sige, ano na. Sumukaluwat. Okay na.